Hi Dalen! For today's video, gagawa naman tayo ng isang makeup video. Ito ay ang My Sister Does Makeup Look Challenge. Kasi mag-aaral siyang mag-makeup at ito try niya sa akin for the first time. Kasi dati may makeup ako na siya. At yun, ngayon siya naman ang gagawa para sa akin. So ito ang aking kapatid. Yan, kung natatandaan niyo siya yung nasa Bare Hands Makeup Challenge. Siya yung aking kapatid. So, nandito pa rin siya sa amin. Kaya, meron akong kabonding. Meron akong hindi magpapaganda naman sa akin. Try naman natin yan. So, start na tayo. Siya yung namili ng mga makeup na gagamitin. So, meron ako mga gustong makeup na ginagamit para sa akin. Pero, sa sarili ko, pero dahil dyan, dahil siya ang gagawa, siya ang bahala. So, magsimula ka na sister. Tingin na natin. Ano magiging result? Ayusin mo. Hindi ko siya pakikialaman, pero ewan ko na lang din. Kinakabahan ko. Parang ang tagal na nung huling skin. Ang tagal na nung huling may nag-makeup sa akin. Parang 8 years ago. Yun pa yung pinasal kami ng asawa ko. May nag-makeup sa akin sa salon pa. Na masasabi mo na lang talaga na sana maaga ka na natuto mag-makeup. Ang hagad ko dun. Ano yung nilagay mo, sis? Ano yan? Baby skin na? Or eraser? Wow! So that's the primer, ha? Yan. In fairness naman sa kamay niya magaan naman. Kamay naman. Nagamit tayo ng L'Oreal. Yan. Mukhang taas naman ng mukha. Dapat isipin mo kliyente mo ako naman. Be gentle, girl. Tingnan nga, dapat pantay. Baka maiwan yung ulo natin, palotang-lotang. Yan talaga yung una. Hindi ako nang pantayin mo sis, ha? Parang binoboxing yung mukha ko. Pantay na. Pantay na. Huwag ka mangialam. Ay, okay. Ako naman bahala. Ay, sorry. Hanggang sa mo eh. Ay, sorry. Pipikit na lang ako? Pipikit ka ako. Bangkay na. Okay na, next. Punta tayo sa... Uy, favorite ko kaya yan. Yan, wala siyang pangalan. Hindi ko alam kung saan. Natasahan na ng tasahan. Ay, ano yan? Class A na naked pencil. Eyebrow pencil. 20 pesos lang yan. Aray, sakit naman yan, guys. Walang Diyo, parang bumaon yung daliri niya sa noo ko. Sobrang diin ng pagkakahimas niya sa nung ako. Bumaon. Okay po. Ginagawa mo! Ang likot. Uy, be, pinapapangit na naman ako eh. Anong papapamitin? Ba't ako pinapinita? Napapawasan ko pa yan. Ako ko nito. Ikaw na mag-make up. Pwede naman. Hindi pa kasi tapos. Fairness naman sa kilay ko, plak. Parang may dita sa noo. Okay naman ha. Sige na nga, ikaw may gawa niyan eh. Ginagawa mo! Diba? Galing mo dun sis. Iba. Maganda natututunan ko na. Ay, may kabila. Teka lang kasi. O, ito na may alam to. Masakit ng noo ko, be. Ano nilawayan mo pa? Siyempre, susunod muna sa powder. Okay, sige na. Magpa-powder muna kasi medyo pinagpapawisin. Uy. Ganyan ka ba mag-makeup sa'yo? Ah, okay. So, dinadala mo sa mukha ko? Pwede naman kayo gumamit ng kumay. Medyo mali naman guys, kasi nasasakal na yung kliyente. Yan, you're so beautiful. Oh, easy. My God. Isunod natin ng ano. Dito. Diba? Di ko rin kung ano gagawin. Smooth lang. Pero pagkakilala mo naman, pwede ko natin. Oo, gagano niya, pikit. Pikit. Ay, mali pala. Gagano.
Hindi siya na tayo. Ayun, galing. Kakaiba yun. Box ng Twilight. Alin? Twilight pa more. Eyebag pa more. Tsaka natin siya tatakpan. Puro sa pakong nararamdaman ko sa mukha. Pumunta tayo sa eyeshadows. Yan. Wait. Ano yung gagawin niya? Ginagawa mo. Saan mo na magmulat? Ano pa ganun din? Uy! Saan ko yun? Ano ba girl? Sarado mo ka naman siya. Sinatutunan mo yun. Nakakatiram mo ko. Para lumiba yung aking bahay. Ginagawa mo. Saan ko? Para nakamantay siya. Pantay mo. Tap, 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 tap. Kaya, kung magpapamakeup kayo, just PM me. Just PM me. And, syempre, add nyo ako sa FB. At i-accept ko kayo agad-agad, okay? Kate Harvey Basbas. My FB account. Okay? Huwag nyo yung papamakeup tayo. Ganun, parang ako dapat yun. Inagawan niya na ako ng karir. Ang gagawin sa buhok ko. Wait lang. Hindi ka ba tapos? Alala naman. Aray? Whoops. Ano naman dito bigla? Mga ito, mga ano ba? Ano yan? Discount na lang. 450. And, just PM me and add my Facebook account yan. Ginagawa mo. Wow. Wala mo kasi dito. Show pa ang lahat. So, may yan. Nagit na yan. Show my top of my head. Ito ang aking final look. Yeah, beautiful, simple. What do you think, guys? Okay na ba? May Yan. chance na ba? Kung gusto nyo magpa-makeup sa akin, mura-mura, 450, may discount pa yan. Napaka-dugas mo. Ako yun na. And add my FB account dyan. Tidin! Accept mo. Ginagawa mo. Go, go, go! Yan na. Diba? So this is the final look, guys. Thank you for watching. Don't forget to like, share, and subscribe to my channel. Bye, Dalen!